nagdadangog ngunyan sa DCGB, nakatutok mga tugang sa Facebook Live, di po sa tuyang programang Anhapot. Ano tabi ang feeling mo? Ano po ang sa imong feeling, mga tugang na? May 22, sobra kita 22,000 na kaso nin COVID-19 sa tuyang nasyon. Reaction. Hello, good morning. Good morning, sir. Yes, sir. Good morning. Dua silang sir. Primero, Opo. ang sa ilo ganita, Yeah. it will get worse before it gets better. Yeah, correct. Yan ang okta. Pero kung tayo mamagakan okta na, mamamatay ang pagbabaktan mga 2 weeks from now. Opo. Ikalawa, hindi ko muna dangog na nag-istorya sa Macabalo River. Opo. Pero yung sinabi ni Glenn Barcelona, Opo, si Kapitan Glenn. Panahon ka na po. Pero ang istorya kang papo, may panahon pa ka ni Spanish. Ano po kan, Macabayo River. Macabayo River. Ang Spanish Time. award kan, double L. Garo masaso paella. Paella. Garo masaso pagpigabot ng mga parasira. Kaya ngayaan kusukan makina mo. Opo. Kaya discaballos. Pero actually, dahil ka makakuya na, ang gusto sabihin niya, 10 horsepower. Yes. Kaya dapat tapulan kan. Macabayo River, dyan ka itong panahon, nagbuburukod-bukodan ang mga layas na kabayo. Magayon, sir, ang sa imong istorya. Oo, ta-share ko daw yan sa Indano. Macaballo River. Macaballo River. Ang pronunciation talaga, Macabayo River. Macabayo River. Takat, kampanong Spanish time pa lang, sir? May mga kabayo dyan ka ito? Ito, paella, tapos 3 caballos nga o 10 caballos na makina. Actually, horsepower. Yes. Iyo po. Totoo. Oo. Sige, sir. Salamat, ha. Magayon ito. Di ba? Aram mo dyan. Iling mo na napag-share ka sa tuyang. Si sir, midbid ko ito. Si sir, Dr. Boy. Ang kumpalan, yan pa, Spanish time pa lang yun. Ang apod ka yan, Macabayo River. Panahon da kang Kastila, sa istorya kang papo niya, kadakul da dyan mga tugang, kan mga kabayo, nagduro dalagan. Kaya bagayan na mga, so horsepower baga yun, kabalyos, 2 kabalyos, 3 kabalyos. Anapod, kabalyos. Wiling mo ako first time ko itong pakadangog na kampanahon pa lang kan, ito supig sabi ni Ebi Piglen, panahon kang Kastila, kan Hapon. Panahon kan Hapon. Docking area yan, shipyard kan Legazpi. Spanish time, mga tugang, Macabayo area pala niya. Magayon na development yan. Adi, alright. Sige, thank you, sir. Salamat tayo. Reaction tayo. Sabi ni Juana Maosisa, we are gonna hit 3 to 4 million by the end of the year as predicted by some epidemiologists. Yan, okay? Sabi ni Toto Mayor Naron, good morning, tabi watching from Al-Qasim, Kingdom of Saudi Arabia. Thank you, bossing. Sabi ni Juan Maosisa, our expert from DOH still lighting the situation from occupancy of COVID ward to ICU. We will pay the bloody price if we don't recognize the inadequacies in testing, tracing, and genomic sequencing. Yan. Okay. Reaction tayo. Hello, good morning. Sir, dahil mapagkalam silang pangaran ko, sir. Yes, sir. No problem. No names. Go ahead. Magdilibukan, sir, kung yun, Sokta research baga yun, pero namalang ka pagkamananggan talagang niya. Iyo, Sokta research baga, tuminama sa projection nila na more than nga 20 million per day, magkaka-record kita. Iyo mananggat. Oo. Dahil sa natin ganyan po na dito, mga talento baga sin sir. Iyo nga ni. Actually, mga projection kayo ni na Okta research niyo, permit itong minatama, karaklan minatama eh. Iyo po, sir. Para din na kuha. So, special, kung nagbaba da sa nagamit, din the araw, ay guha ng special kaya, ang mga ito, nagkalaw na, nagsombra, kababakal. Kaya, luminuya, so,
nagramit mo niyan, ano, iguana tinda, Iyo. fish. Opo. Oh. Bata sa research nga ni Ninda, nagbaba daki 11%, so nagagamit ki face shield. Oo. Oh. Ito, sa research ninda, style dito, antig monitor ninda, ito nagbarakal. Pero yung Yes. sila magka-monitor, saro-saro. Oo. Ako yung Yes. Kasi sa research magsinda pier ni, hindi man sila magpapara. Mm. Sa kumatambada ba ganin so. Yeah. Ang masunod garo kan lambada baga sunod sa lambada. Lambada variant. Latusunta ka dyan. Okay. Oo. Sir, airport ko lang, sir. So, sa Afghanistan, bago nag-urulik na, sir? Ngunyan ba kaso deadline na 31? Deadline ngunyan? Para sa US group, US military group. Ang mga variant. Oo. Hmm. Sige po, sir. Okay, salamat Migo. Salamat on. Alright, thank you so much. Okay, di ba, medyo bako ini maray na ng kasuwapo na, 22,000 junior. Ha? Pero sabi kan Okta, baka talaga daiman ngaya umabot sa, baka daw magabot sa 30,000. Pero may mga projection na baka daw katapusan kan taon na ini, mga tugang madubli yan na mga 2 million to 3 million ang kaso sa Pilipinas. Hello, good morning. Good morning, DC. Yes, sir. Ano reaction mo pa rin naman sa 22,000 cases of COVID-19? Ang pinaka-problema sa DTO, ang tracing, sequencing na tigapod nila. Oo. Hindi ba kasi pati maray? Ititest ka muna yung GDS bago mo maaraman o ano pa man. O, sabi kayo ng texter tabaga sa Facebook may inadequacies nga sa testing, tracing, and genomic sequencing. Correct. Tama pagkatara mo, malaso sa kamalig pa rin. Sa kamalig ba ka? O yan, sana. Naulian na so may Delta variant. Kaya na-confirm pa sa nakansarong alda kasapon. Susog sa press release ni Mayor. May tama ka pala, may tama pala ikaw. Tara mo sa virus ng Delta. Oo. Naglakaw-lakaw ka. Nagpates ka. Naglakaw-lakaw ka pa. Nyan. Sarap pa yan. Ngunyan, kang binuwas, alam mo nga nag-test ka, nag-positive ka, di quarantine ka. Oo. After quarantine period mo na 14 days na sabi ninda, nagluwas o test mo, naglalakaw-lakaw ka na sa luwas. Yes. Yes. Yan ang actually, yan ang Ano ka nangyari ba sa Makakay? Diba? Nagkaurulian na. Malilipot, sir, malilipot. Malilipot ali. Malilipot. Kung kaulakitan niya sa pamilya niya. Yeah. Oo. Yan ang kita nasa authority, especially in Lokit, tumampa siya na, umanap ka na, paano mapapalipot? Yeah, correct. Kasi from time to time, araw ka nang mangyayari sa tuya, what if mo magkigwa na naman kay variant na mas grabe umulakit? Iyo baga. Nagpaparabakan kita kung ano-ano, sige kita kung what if, ay nangyayari kasi pagka-test mo, after testing mo, hindi mo ba manarap kung positive o negative test? Yes. Kung quarantine ka. Pag abot naman ng quarantine, especially kung self-quarantine ka, yaw sa kapamilya mo. O maruluwas ito, ikaw, nag-positive pala. O kumusta na, ano nangyayari? Yes. Ito na daw kita. Sana, this time around, umanap sindaw kang sitwasyon na let's say, mapaliputin ng genome sequencing na yan para matapos yan. Yes, okay. Okay, salamat. Thank you, Migo. Alright, di ba? More than 22,000, So, record ka sa hapon na nagbagong kaso nin COVID-19. So, may mga projection na, sabi nga ni kaning sarong viewer sa Facebook, baka nga mag 2 million hanggang 3 million at the end of this year. Yeah. Anyway, those are projections mga tugang na. Kundi po ang maagapan, talagang may problema kita. Ang aram ko, Makabalyo River talagaan, kaya pinangaranan Makabalyo para Makabalyo sa ibong river bagaan. Okay. May kanya-kanyang history pala. Okay. Anyway, magaling itong mga point na ito for discussion tungkol dyan sa Makabalo River na iyan. Okay. As of now, ang kaso takang COVID sa Pilipinas, nasa 1.9. So pangkabuan na yan. Pangkabuan na po yan, mga tugang na kaso nin COVID-19. Mala baga, tapos ma face-to-face na baga
Ano na sana ini? Morning. Need pa po ba travel pass magpahumapon Legazpi maski ali ako 3rd district? May asikasong kami. Wala po. Di man po kay puhan. Di man po kay puhan. Tabi na maghagad ka kay travel pass kung madumang ka man sana sa Laog Canalbay, probinsya Canalbay. Okay? Aids Disay. Good morning Kuya Hen. Very true po. Personal experience sa family member ko po. Salamat. Alright. Sabi ni Juan Mausisa, 27.5 ang positivity rate ng Pinas, way above WHO threshold of 5%, Sir Henry. Namomonitor po yung mga naglulusot sa mga sangay, tiwi, palaog sa albay. Yan. Saro pa ini. Di ba? Yan pa ang saro dyan. Kategori inda. Kung ano na ang kwenta dyan. Sandali lang ta. Apodang ko daw si Mayor Kaloy Baldo. Gari may number ako kay Mayor Kaloy Baldo kan kamalig. Kaloy Baldo. Mayor Kaloy Baldo. Uni gari yun eh. Tada. Ay ba ng number ni Mayor Kaloy? Paga daw tabi, Jim. Kung may number ka kay Mayor Kaloy Baldo kan ka malibana sa number ni Mayor Kaloy. Tapos tunta kung ano disposition duman yon. Ginaranan niya ba sa barangay sa Posnyak, Bariw, Sutulo, na may Delta variant, ano? Taga sa barangay Bariw, mga tugang ito kan Kamalig Albay, bigay sabi niya na may Delta variant. Kaya, mga tugang, nagkaurulian na daha? Tabi, so, mga tao. Okay, sandali lang ha. Pakitext daw tabi Jim, kinumber ni Mayor Kaloy, tabalon tatabi na apudan para may kauruntang ngunya na aga. Ha? Habang nag-report si Lowens Barcena, barge na suminadsad sa Barangay Padang, baybayon kan Barangay Padang hanggang sa ngunyan, nyaon pa manggiraray. Lowens Barcena po sa detalye. Good morning, Lowens. Yes, salamat tabi, BP. Good morning, good morning sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta, tiwangwang mangiraray, unbards na suminadsad baga sa gilid kan baybayon kan Barangay Padang, Legazpi City. Poon ka nangyari ang pagsadsad kay ni kan mga napalihis na bulan, poko mas o menos kan Desyembre pa. Ini ang nanotarang kan DC Jibenyos na kung sain, karalawang na lamang dahil na ininaa si kasukan tag sa diri, asin sa ngunyan niya, onsa na nakatiwangwang, asin na mamaransiwal. Sigun sa pakikipag-ulay kan DC Jibenyos kay Kapitan Harold Benvenuto kan Barangay Padang, sinda palugod so na atangan ng responsibilidad para bantayan ini. Pinakaiulayan sinda kan tag sa diri kang cargo ship na ini, nariparuhon asin burubantayan na sana. Nagahanap pa daw sinda ng kontraktor na mapakarhay daw kay di pag-abot pa kan mga aldaw na dahi man nga nin eksaktong pahayag kung noorin ini maaasikaso. Kung kaya sigun sa kapitan, naging dagdag gining lugar sa sendang regular na pinagpapatrolya, taan pigpipreventaran digdi, ang mga nagahabas, padiipit kan mga gamit kay ni, nananotaran nga ni, kan suminadsad pa ni kan presko pa sa ng mga bulan ni Disyembre. Kunyan, sa mga nagkakararigo sa dagat, asin sa mga namamarasyar, niyaon ni minabaralan raw sa Barangay Padang, asin day masabutan kung ano ang magiging kamugtakan nini sa mga masunod na aldaw. Pero karakapitan, tigre-reparo man daw ininin marhay, pero sabi ni Kapitan na Benvenuto, tigtataraman niya ang tag sa dirikeni na idaliuna ang pagpakarhay kayan, dahil posible daw na magkaigway ni negatibong environmental impact. Di kita wo nagabantay dyan? Di kita wo nagabantay dyan sa barge? Guwa, may nahiling kita dyan. May naka-star? Warang naka-star. Warang tao talaga sa barge? Warang tao sa barge. Iniro na. Nasisi, anong ahin siya dapat ang maghiro kaya? Anong ahin siya dapat ang maghiro kaan? Para yan ipirit na haliw na dyan. Ano daw? Kapitan daw magkipangguyod. Di ko nga naaram kung anong barangay. Sa follow-up mo, anong LG, anong opisina ang dapat na maghiro kaya para mapahalian dyan? PPA siguro. PPA siguro. Aputa daw ang Philippine Ports Authority. Roger. Kung anong reaksyonin na kaya. Roger. Kumbaga, Enero pa dyan. Ano yan dyan? Ang palapaon. Ano pa yan? Disyembre pa gariyan? Disyembre pa. Aputa daw sa PPA kung senda yan na trabaho.
Roger. Ta ano yan, ta ngani na masabutan kung ano yan, baka malapa yan dyan. Hindi, baka magkausaan dyan, baka may leak ang whatever, anong damage kan sa kadagatan, ta kunyaw na yan dyan permi. Yeah, kan so nag-ibabaga mismo sa DCGB nyo sa ano na ini, sa seawater kan Legazpi, so nagbabantay baga, so bantay dagat. Oh, nagkuha baga dyan ki sample, may mga lapok-lapok ki ano na ini, ki grasa. Yung kaya nga ni, si Sen mapahali kaan, anong ahensya kan gobyerno, nagmamahala ka yan? Baka Marina, data aram, baka Marina. Roger. I-follow up mo, dahil manan mabantayan kang barangay ki basta-basta. Anong ahensya dapat nagpupursige ka na mahalian dyan? Roger to Anong that. ahensya kan gobyerno para dyan? Correct. Dahil lang okay diya kung ano, baka may arms para dangog ta. Iyo. Diba? Aputa daw, baka Marina, PPA, diba? O ano pan, environment something. Diba? Correct. Kung ano ngayon siya, papun mo ta. Kung Disyembre pa dyan, perang bulan na dyan, imposibleng di magkaka-contractor kay pinigumuyod kaan. Ito pa. Bards na. Roger, ang namangon sa mission lugod ko niyan sa barangay. Roger, so Alam mo, sa mga agencies, i-research mo kung anong ahensya dapat na magtutukan. no problem. Talangan man na, apudan ta naman kan si Mayor. Yeah, kadakol ka si kaso ni Mayor Rosal May para na sa magkipanguyot nayan. kayan si Mayor. Trabaho pananggar kang alkalde yan. No, Para ka na bagay. correct. Ha? Okay, sige. Yan tabi BP, answer sa mga for follow-up pa mga problema. Ay po ang solusyonan digdi sa Satuyang Area of Responsibility. Halay sa Northern Particle Legazpi. Ako po, si LBB. Sabi kan texter ta, ahensya di junk shop ni mana. Ahensya di junk shop na sarawayon ka na. Pero may tinik siyang ikadawa, DNR-EMB. Di dagat bagay yan. Di ko aram kung sakop ang kang DNR-EMB na arog ka yan, Environmental Management Bureau. Sa bagay, parte kang kapalibutan baga, di ba? Ano daw, Ma'am Tess Openya, yan sa DNR. Pakiapot to tabi, Ma'am Tess, so Secretary General may kang I Love You Fans Club. Kung sakop ini Ma'am Tess kang DNR na, kung na ini, adi, sinabi ni Ma'am Tess, sugo, ngayalugod kita. Try lang, Ma'am Tess. Kung dahil si Ma'am Ansi na lawing ko, abuton ta daw, kung sakop yung kan DNR. Grabe naman kung Disyembre, parang bulan na dyan. Diba? Agosto. Diba? Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo. 8 bulan, more or less 8 months. Diba? Pero baka dyan mananggad malapa yan, di. Baka magkausa ang hazard risk sa naturalist sa kansat ko yung kadagatan dyan sa lugar na. 15 makalipas ang alas 8 na aga, ang mga baretang yan hatod sa Indo kan mga minasunod. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Great Taste White, namnamin ang sweetly namnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana, Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Alam nyo bang hindi ligtas ang magtanim ng mga matataas na halaman o puno malapit sa mga linya o poste at tore ng kuryente? Ang mga mahahabang kahoy o anumang bagay na lalapit o didikit sa mga linya ng kuryente ay mapanganib at maaaring maging sanhi ng pagkamatay. Hindi rin ligtas ang magtayo ng mga bahay o istruktura sa ilalim ng linya ng kuryente. Pag-iingat ang kailangan upang sakuna ay maiwasan. NGCP cares about your safety. Stay safe. A message of concern from NGCP. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos.
in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Bawat Aray! may alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidless. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion
clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng lima, limang piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Maring Toyang, totoo itong nagtatauda ang CSI nin 1,000 sa ma-enroll na grade 11? Ay sus man ini si Perla. Nao dyan ka na baga sa balita. Iyo po tabi, aparte sa 1,000 na tinataoninda sa ma-enroll na grade 11, libre pa dyan ang tuition, miscellaneous fees, ID, as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May 200 pesos pa nga ni Ika kung may ma-refer kang grade 11 na magpa-enroll sa inda. Dakulaon talagang tabang ninda mare, lalo na sa panahon na ini. Yes, tabi mga ka-CSI. Nagtatao pa kaming ayudang 1,000 pesos sa mga mapa-enroll na grade 11. Aparte yan sa libreng tuition, miscellaneous fees, ID as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May kaiba pang lecture video ang samuyag modules for more comprehensive and interactive learning experiences. We have qualified and dedicated teachers guaranteed to cultivate your life skills and nurture your better attitudes. We also have CHED-recognized 4-year degree courses in computer science and BS in information systems. And together with our ladderized 2-year associate in computer technology course, you can have our college courses at 7,500 pesos for a semester, which can further be reduced to 6,500 pesos if paid cash. We also give 200 peso referral ayuda for each first-year referred enrollee. You may also apply at CHED for their half and full scholarship for our degree courses or priority courses, and there's 2-time scholarship. Oh, ano pa po ang pigahalat nindo? Tara na po kamo sa Computer Systems Institute, kung saan garantisado ang kalidad kan sa indong edukasyon. For here at CSI, the only thing best is the price. At Computer Systems Institute, opportunities are options at free or negligible price. For details, call 0928-028-0579 or watch our interactive Facebook CSI TV programs or visit our office. Come one and all, let's dream big, get involved, and aim high at CSI. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, oy, happy birthday muna kay Ramon Luna. Happy 17th birthday ngunyan pungal daw. Taga Puro daw ini, happy fiesta. Mga taga Puro, sabi ni Papa Jer, Pading Jer kan Barangay Binanuahan. O Ramon Luna, happy 17th birthday. Happy birthday. Sabi ni Papa Jer, Pading Jer, Agraheda kan Barangay Binanuahan. Alright. O bueno, sandali lang at apudang ko daw si Ma'am Ann Silawing ko. Baka makaurong tangon yan. Di ko aram kung sa indak kasada. Sabi kan so texter ta, so problema dyan kan Bards. Trabaho data biyang kang Coastal Environment Bureau. Itry ta, naputunta sinda kung ano yan, kung sisay, ang dapat. O, nag-ringing lang ang number ni Ma'am Ansi. Para akong number ni Sir Bumbitlita. Si Ate Tess talagang open niya. Dahil paltos yan yun, nakatutok pirmihan sa programa ta, yan sa DNR. Ma'am Ansi, good morning. Uy, may pwede magapot. Nag-programa kaya ako. Sakop kang jurisdiction kan, tama kayo. Sakop kang, nasa jurisdiction kang DNR ang paghahali kan mga nakasadsad na barge. Bako, kaya saan nung ahensya yan? Iyon, no. Oh, bako, o tadyang kaya sa padang may nakasadsad na barge da dyan. Haloy na, Disyembre pa. Day na hali. Baka sa Marina. O, baka mampalan sa dinner. Ano? Iyo, Marina or di na. Ay, sige, hapot ko na lang. Iyo man sana, tabi. Salamaton. Thank you. Bye-bye. Okay, yan. Oh. Bako sa iraram kang kwan, bako sa mandato kang DNR ang siguro pag nag-oil spill na, parte na yan. Pero sa paghali, bako daman dato kang dinner, sabi ni Ma'am Ansin na lawing ko. Okay? So,
Pakihaga daw tabi Jim kang number ni Mayor Kaloy Baldo. Monsignor Weng, happiest birthday po. Wishing you good health and more blessings to come. Talaga, si Monsignor Weng? Palang birthday ko niyan, happy birthday. Ka-birthday pala ni Monsignor Trungked. Ang kuraparo ko kang Ligaw City. Monsignor Weng, happy birthday. Sabi po ni Ma'am Rose Ahero, happy birthday po daw sa imo. Monsignor Weng, birthday palan. Di panukan Mons. Bawal mo nan magtiripon-tipong kidakol. Dit-dit sa namons, ha? Okay. Ma'am Rose Ahero, good morning tabi sa imo. Mga tugang report kita hali po dyan sa lawas. May follow-up report. Ay, naling muna. Kaya daw ako, Monsignor Trungked. Kaya daw. Ma'am Rose. Ma'am Rose. Sinyal. Kaya daw ako, may birthday ko si Monsignor Trong. Oh, sorry, corrected by. Corrected by Ma'am Rose Ahero. Yan. Bako po ko niyan birthday ni Monsignor Weng. At may birthday po ko niyan si Monsignor Monching Trungked. Yan. Ramon Trungked ng Ligaw Parish. Yan. Yan po sa correction ni Ma'am Rose. Ma'am Rose. Para pahalata, Ma'am Rose. Amiga, para pahalata. All right. Sabi ni Ma'am Rose, sorry nga, Wrangler na baga. Nagapadagos ngo niyan mga tugang screening and releasing kan mga priority number para sa pagbabakuna sa aga sa LC3. Para monta daw ang detalye kayan, sabay si Ans Galero, kumusta daw ang sitwasyon ng mga nakapili diyang gari dakul ang kukuan na mabakunahan ngo niya. Ans, good morning Ans. Good morning VP, good morning sa mga parantabay. Halaba ngo niya naman ang pila sa Legazpi City Convention Center para naman digdi sa pigigibong screening as in releasing kan mga priority number para sa mga kategoriyang A3 as in A4 na iguanan ng QR code dito sa syudad kan Legazpi. Nanotaran kan DCGB News sa pagbisita sa nasambitan ng lugar kung saan talagang paano naman ko niyan napila alagad mas magagayon na ini ko niyan VP kumpara kan mga nakalingis na aldaw disiplinado ang mga tao asin magtangani malikayan ang pagruso talaga kan mga tao sa loob mismo kan LC3 compound. May mga nakatoka ng PSO sa mismong gate kan convention center na yun na mismo ang nag-screen kung igwasin na ng QR code saka sa napapalaugon ang sarong Legaspenyong Muya o kaya interesado na magpabakuna para sa aga. Sinabiwan sa DCGB News kung yan na pagkaga ni Sir Rudy Lorilla at Operations Officer ka na PSO Legazpi na sa kunyan mantinidong tawanan man girari ni 900 na slot ang mga Legaspenyong mapabakuna para sa agat tangani na daiman talaga magruso asin mabayolar ang social distancing policy digdi sa laog kan Legazpi City Convention Center. Ngunya, wala pa man pigtatong eksaktong detalye kung anong bakuna ang itututok sa aga sa mga matatawanan in priority number as alagad. Naglalaom ngunyan ang PSO Legazpi Sinmalan City Health Office na magiging smooth na sa naining dalagan kan pagbabakuna sa aga. Digdigaray sa LC3 tangani na mas magayon asin mas madali para man sa mga bakunador nasambitan ng aktibidad. Lauman na posibleng magdakol pa ini sa mga pag-abot kang pagdalagan kang oras ko niyan aldaw dahil sa dakol ang pigtawan man ni na slot may kinaraman sa bagay ni VP Henry. So far yan VP ang sitwasyon digdi sa LC3 may kinaraman sa screening as in releasing kan priority numbers with boy sa mobile at Galero PCGB. Salamat Ange. Pero sabi kan texter bako ang paghali ng birds pero ang coastal environment sako po ng EMB. Yes, tama po. Tama. Tama po ika. Ha? Thank you, Tabi. Ha? Ang coastal environment sako po ng EMB, ng DNR. That's correct. Okay? Pagibati po happy birthday kay Hector Lumbao from Friends. Ha? Good morning po. Pacheck daw may aksidente daw po sa Bonot. May Albay Hotel tapos Bicol Hair. Halabaon ng traffic. Mobile. Paki-check daw tabi kay itong text sa may Bonot area. Okay, sige. Alright, sige. Sandali lang. Apo na, may number na ako kay Mayor Kaloy Baldo. Baka lamang makahuruntan ko niya na aga. Ano? Tungkol duman sa issue kang nag-ring ang number ni Mayor Kaloy. Good morning. Si Henry po ini. Henry Maseda po sa DCGB. Opo.
Yes, pero ka po makahuron madali tungkol duman sa tulong bagong variant kan COVID yan sa Kamalig? Okay, mga tugang, nasa linya po si Mayor Kaloy Baldo kan Kamalig Albay. I-clarify ta itong nahiling ko man sa post ni Mayor Kaloy duman sa sayang Facebook tungkol po duman sa saro na nagpositibo sa COVID na confirm na Delta variant dyan sa Barangay Barrio kan Kamalig. Mayor Kaloy, good morning. Welcome po sa DCGB. Maray na agatabi, Henry. Apo. Mayor, pwede po maraman kung, although garo nahiling ko duman sa post po nindo na naka-recover na ini. Kung naka-recover na po, ano pong mga actions ang gigibuhon kang LGU para ma-monitor o ma-contain ito kung possible transmission po sa barangay? Actually, ang pibuta po na naraman ta na ang surveillance na po giraray ang Kwata Meso. Para po Kwata giraray sa mga naging kasalamukan ni sa iba kani aning Delta variant takol po madali makaulakit po ini. Yes. Kaya kukwata po na sa mga nakampang ninda even after nung recovery ninda tunay pa po ini na case na ini ngunyan kasusaro lang po ni-announce po sa tuya, kaya pigkwata po, ngunyan nasa surveillance kita. Kung duman sa na kasalamuhan ninda, kung may mga symptoms, i-swab ta po ini. I-schedule po swabin po ini. Po ang gigipunta po. Opo. Mayor, kasarin pa po na declared na recovered na po itong tulo sa Delta variant kan COVID? Usually po baga, after 14 days, after makuha kang kwata na positive. Iyo po ang nagiging kwata. Kumbaga July, sabihin na po mga kwa na yan. July pa tabi yor? July pa? July pa po. Iyo po ang report sa kuya kang Mesota na July pa pala. More or less yor, sobrang na bulan? Iyon na nga ni Jens. Oo, pero after po katong July na ito na nagpositibo nung tulong ini, yan po sa, tanamention mo po sa Barangay Barrio, may nahiling po kamong record na gari nag-increase o kaso kan COVID sa area yan o sa Kamalig? Wala man po kasi sabi ko nga patapos na po ang kami, balik zero naman ko kami. Actually, bago nagkaigalgirari kaming positive, duwa na lang to face me. Yes. Positive. Kaya nagkuhaman kami, sabi ko, salamat kita dahil kitang uningan dahil nag-search sa mata. Pero ngunyan, may mga additional kitang cases na kukuha man nga na kukuha man kami sa sarong national agency sa Katuya, i-lockdown ta po. Yeah. Para po kami bagong positive ta, so familia ka nag-positive, may haling Manila. Opo. Ang kwata, miyembro nila nagpa-Manila, naulakitan siguro sa tugang or kung sa lawag kang pamilya, duman sa mga opisina ninda, nakaulakit po inigiraray. Takol-takol din po sa naulakitan kani. Kaya po iningon niya ng ping monitor ta, na mas ko talaga, kung mga active cases ini. Mga miyembro kang opisina, ng bureau na ini, monitor ta po sa barangay. So, naka-quarantine. So, mga positive, naka-quarantine na po yung duman sa ACD. So, mangkawara sa harong, nakamonitor po ini. Iya po. Kan mga meso tatapos kang break. Opo, okay. Mayor, ito po nakapamilya kan tulo na pig-declared na Delta variant. Ano po, dahil naman sa monitoring, dahil naman po kinadagdagan ito, dahil nagpositibo pa after kan tulong ito, kan mga bulan in Hulyo or Agosto? Dahil na po. Ayun. So ano po ang interpretasyon nindo kung araw ka ng sitwasyon tabi yor sa iling po nindo? Tabako man kita mga expert pag abot yan. Pero sa tuyang garo personal na iling, ano po ang gusto sabihin tabi kay yor? Ang kumbaga, parang sa kuya, natapos luman so cases na ini. Na-contain, na-contain duman. Pero dahil po kita matiwala muna, siyempre, bata ang panahon bagang niyan, kadakol nagtatrangkaso talaga. Iyo. Napapaguna, trangkaso lang. Pag di ka po rin ka, kung nakontak ka po kay itong nag-positive, manakaulay ka lamang, nakatala mo, ikuha ka po, iagay ka po sa swabbing ini. Iya. Opo. Okay. Yor, balikan ko lang sinabi mo kasi bago. Ang history, itong tulong ito tabi, sarong pamilya ito o magkairi ba?
Sarong pamilya po. Sarong pamilya. Okay. Ang history sabi mo, nagpamanilaan saro sa miyerbo kang pamilya? Bako po. Iba man pa. Ay, ba ito? Active case na po iningon yan. So sungon yan, okay. So ito pong history ka itong tulong ito na na-identify na may naging carrier kang Delta variant. Ano pong history kan ito, kan exposure? Ito pa po tabi Henry nakuha talaga sa pinaka-puon ka ito. Nasa surveillance sa mga mesota. Siguro at yan, makukuha po na po ini. Iyo po. Mapapag meeting para kung paano ang pinakakuha ka ni. Pinaka-maray doon. Asam na tabi yun, pero ang kaso takang COVID sa Kamalig, so aktibo? Actually, less than 10 kami po. Less than 10 ngunyan. Ano? Takang sarong aldaw mananggad gari, may 5 kamo or apat ito na nailing ko. 5? May duwang mga 7 siguro po. Pero itong 2 patapos na din po ito. Kung nilang na bagong case, iyo po ang pinagkukwami. Takol lang na hawa. Iyo. Mga taga-sain tabi niyor? Mga taga-sain po ini? Actually, sarong opisina po eh. Ayo. Diyan sa LGU nindo? Sa LGU Kamalig? National agency po ini. Ibang agency? Oo. I see. Talaga, sa Bureau of Fire po, sa na po. Bureau of Fire ang lockdown ninyo niyan. Ayun. Okay. Pero at least nakuha na po yun, na-advise na, nakakuha na yun, nakakuha ng nasa quarantine facility na? Iyo po, nasa quarantine facilities. Pero dahil man po nag-positive, pinatudakos may po sa quarantine kan mga miyembro kang opisina na ini para kung sakali man may pagka-symptoms, naka-quarantine na po sila. Iyo po. Okay. And medyo concern talang itong sa Delta variant, pero with that span of more than 1 month, garo day man masyadong significant increase ang positivity dyan sa Mayor, after kan tulong ito, Iyo po. Pero ni pigo kami, actually, consider mi ng Delta ang nagluluwas para ibutan sa eksperto. Para makaingat lalo, Iyo po. Lalo yung contact po ini kang positive tago niya na Aling Manila. Ayan, Aling Manila, Even day pang pigtataw sa tuyang DOH na na Delta ini, consider mi na Delta ini para itingon talaga ang kopo. Ang pag-quarantine sa inda. Mayor, dek ko kantabi, dek ka mong orden na ngaya ultimate haloy-haloy na magkaigo kay granular lockdown sa ibang barangay? Depende po ini sa magiging dalagan. Ayun. Kang kwata. Taday man po kita basta pwede granular lockdown po tal. Siyempre, bata tiyos ng maray mga tao. Iyo baga. Pero kung may ma-increase sa sarong barangay, magigibota po yan na dating pigigibota man po. Okay. Mayor, iyo man sana po unless na may pangapudang katabi sa mga taga-Kamalig na nagdadangog ngunyan. Ano tapos mensahe niya to? Pangapudang po kita duman sa mga taga-Kamalig na magsunod po talaga kita sa health protocol. Tayo man sana po ang kay Puantang Ibon. Alay na dahil nailing ang kalaban ta. More than 1 year na kita ang kota lang para matapos na ini. Magsunod talaga po kita ka health protocol. Na kung dahil man po mga kaipuan sa luwas, tayo nang para luwas. Kung dahil man kaipuan na mag-okasyon, dahil na muna mag-okasyon. May kuwaman ka mo sa birthday, so pamilya na lang muna. Dahil na mag-imbitar alis sa luwas. Diyan po kita nakakakuha mga kwakani, nagpa-positive. Kaya po, yun lang po ang pangapunan ta. Magsunod lang po sa health protocol. Mayor Kaloy, salamat na maray tabi sa oras mo rigdi sa DCGB. Salamat tabi, Henry. Thank you. Mga tugang, iyan po ang alkalde kan Kamalig Albay. Ngunyan pong aldaw na ini nin Martes, 31 kan Agosto. Kaya biga po dante ito para mga tugang makapagpita, makapaghanda, although haloy na pala July pa June, August, sana na-contain na ito diretso para po sa sinabi ng bagay, Okay, alas 8:41. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte.
lakas banat sa 4. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit Bottle, more immunity, ngayon mas handy. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Sena Gayad, Kantaysan, Legazpi City. Sarong benepisyaryo sa irarom kang ako Bicol Party List Government Internship Program. Dakula po ang sakuyang pasasalamat sa ako Bicol Party List. Huli ka magayo na programang ini na nagtao sa kuyan in oportunidad na makanood magtrabaho asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Divine Word College of Legazpi. Salamat po kong saldi ko asin kong Alfredo Garbil. Diyos mabalos, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Scalan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Scalan! Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen Sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, El Real ang pasta ko. El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik kita mga tugang sa programa. Basta Morning, Henry M. Sabi ni Manay Merly Caceres, ang birthday niya ni Reverend Monsignor Noe Thomas, Feb 26. Thank you, Manay Merly. Matibayon ka, tuman mga birthday, di? Hello, good morning. Good morning, Bibi. Yes, sir. Good morning. May tanong po na sa nagsabi sa NPO. Opo. Kada masana mahali ang tubig. Oo. Aloy-aloy yung mahali. Bakit ko siya sa NPO na palitan to plastic barrier sa NPO ng nautong tingdurunanan. Oh. Mga morito na. Pero dahil naman kinag-intindi pa yakan. Ano? Dahil naman kinag-intindi kan. Talagang mga morito na talibag. Girisi na. Basta mga iba, mainte. Yan. Oo. Yan ang dahilan kung nata. Dahil nag-asya sa kitang Pilipino. Oo. Oo. Kitang distrito. Dahil na kinag-check? Yung masananda ko lang na problema sa Pilipinas. Oo. Kaya ako siguro imagine ko. Kung na nagkasakit sa tuya, Japan. Oo. Tranquilo kayo. Iyo po. Iyo po. Iyo po. Oo. Iyo man sana. Sige po. Salamat. Yeah. Opo. Okay. Thank you. Thank you. Aram mo magandang point niya. Yan ang mga na plastic barrier sa jeep. Yan naman kinagriparo. Pero ang dapat may responsibilidad ka. Nila dapat kita magparatiri, no? Sutag sa diri kan jeep. Kaya operator. Diba? Mientras tanto, mga taga Pedro Albay, nagbisita na po sa Muladbukad Grande Ginubatan. Aram montado ko nangyari sa pagbisita kan mga taga Pedro. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BBP. Maray na aga sa mga parantabay, quarry site sa 6 km radius permanent danger zone, personal nang binisita kan mga taga Penro, inibahan kan mga opisyalis kan barangay. Sawak. Ini ang sinabi ni Kapitan Florentino Nares kung saan ang promisa liwat da itong mabaralik para palayugan in drone ang palibot kan mga kinutkutan kan pamitisan kan bulkan kanganing masukol o makwinta kon pirang toniladang aggregates nahali asin iko-converter ini sa 40% share kan barangay Muladbukad BBP. Matatandaan ni pinapundok kan na barangay ang quarry operation sa nasabing lugar dahilan sa nadiscovery sa resibo na dapat sa ibang barangay ang pigkukwari, alagad ang pigkukutkot sa area na kan Muladbukad. Yun. Kung kaya may diretsyo na magklamar ang Muladbukad Grande kan na share kan na barangay. Sa ngunyan, ang gandahin nangyayari ang demand kan barangay mantinidong stop and quarry operation. Ayun. Duman sa 6 km permanent danger zone sa laog ini kana danger zone anday sa na masimbagan na hapot BBP kung an 6 km o kaya an laog nasa laog na 6 km radius permanent danger zone pwede ining hiroon. Yan. Actually, Jimmy, yung man talagang hapot ko kuta sa imo. Kung nasimbag sa barangay, kung nagduman, kung ang nasa itaas kan 6 kilometer na permanent danger zone, pwede mag-quarry dyan. Dahil iyan na pa man nasimbagan. Iyo ano? Wala pa man simbag. Pwede gayo ta. Pinutkot na nga ni. Pero danger zone bagay yan. Iyo nga ni. Iyo nga ni. I-check ta sa ordinansa. Baka may ordinansa eh. Check ta sa ordinansa.
Oh, ayun na. Okay. Basta pinagkutkot na. Yes. Binisita na. Oo. Jimmy nasalita di si GB News. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Salamat, Jimmy! Report, hali dyan sa luwan. Mientras tanto, mga taga-Penro. Ay, mga taga-Penro. Nangyari sa Maabak. Ano ba to? PNP daw naglibot sa mga barangay na nagsilibrar nin kapistahan para ipasunod ang IATF protocols. Piyestang yan sa barangay Tagas, Daraga, Albay. Ha? Yan tabi kay Father Rex Arjona. Friends, good morning. Anong detalye? Salamat kami VP Marina Agasin na Marina Agas sa mga parantabay sa mga dugan niya itong mga bareta dahil ta sunod-sunod ang kapestahan digdi sa Banuang Candaraga na kung sa inyo niya ng Aldao piyesta digdi sa barangay Tagas sa Daragalbay magin man sa barangay San Ramon sa Daragalbay nagpinapasunod ngunyan kan Daraga PNP ang minimum health protocols lalo lang naman sa indang mga tropa malibot ngunyan na pagkaagang atsa na pagkabanggi digdi sa mga barangay na nagselebrar kang kapistahan na kaning ipasunod ang mga nanambitan ng protocol. Sinabi ni Police Lieutenant Armando Revale na spokesperson o PIO kan Daraga PNP na iniyaman sa indang kampanya tanganing maiwasan ang transmission ng virus lalo naman ngunya na uson pagtiripon magin man karaunan asin magin man irinuman yang sinabi na dai man oraman maraot kung magkaiguan ng pagtiripon basta dai talaga magsobra or magsobra sa capacity o magin man magbalgar sa pinapautob na protocol na kung saan dapat ang mass gathering dapat limitado sa ng numero kaya pinag-inganyam ning dangani ang gabos lalo naman sa mga nagselebrar na limitaran sanaan mga bisita kung po pwede mga kapamilya sanaan maging bisita ngunyan na diretso asin na dakol na piyestahan ang nangyari digdi sa palibot. Dagdag pa kanon ng bita ng opisyal na may kwitmanan sa inang kampanya kontra sa mga patupada dahil ang nangyayari baga sa kultura kan mga Pinoy lalo naman digdi man sa Albay na panagkakaigwan ng piyesta igwan tupada bago magkaigwa or mag-celebrar kan kapiestahan sa barangay kaya hindi man sa indang pangapudan lalo naman sa mga barangay official magin man si iba pang mga kagawad asin barangay captains na i-monitor ang indang barangay dahil iningan ang pinag-iiwasan ini mga social gathering kaya sa ngunyan malibot ang sa indang tropa digdi sa mga barangay tanganing i-check ang mga residente kung nasusunod sa minimum health protocols. Pumundo ba yasin nagkakatupada? Basta more. Tabakang manok, sarokan sa carrier kang virus. Dahil taarami. Roger. May latest baga na bareta sa US. So, ano ito, John? So, deer? Anong Bicol kaan? Anong Bicol kaan? Usa? Usa? So, sa na-confirm na, infected ki COVID-19? Roger. Yeah. So ikos, so ayam, ano pa ito sa mga nagkairi ko mga virus kaan. Ang latest ko niyan, so usa, so deer. Ikaw kayo ito baga tayo VP, ukay na infection mo. Di ba? Ang latest ko niyan, so usa, infected. Malay mo sa manok. Kakahima sa takaan, so kamot taginap inda. Bagay kon ang sa manok dahil man ki-COVID, rabya nga po sa inda, rabya. Okay. Sige. Then sabi, VP, at magdagdag na information sa luwa, sabi piyesta sa Barangay Taga, sa San Ramon, Daraga, Albay, Renz Luna, DC, Jibinyan. Pati pala San Ramon, Daraga, piyesta man una sa Barangay Puro, sabi ni Madingchi. Piyesta pala ngunyan sa Barangay Puro, kay punong Barangay Nick Barrios. Pero may nahiling akong headline sa national, 7 out of 10 kan kaso kan COVID sa Pilipinas, Delta variant. Daling mo ito chart. Then nabasa mo diyan sa kwanta, sa kwanta sa Facebook Live ta. So nasa ano yan? Sa Kroll News. 7 out of 10. Tama itong pagkabasa ko chart. 7 out of 10. 7 of 10. Madali lang Tailingon takimaraya. 7 mga tugang sa 10 Delta variant, sabi kan DOH, nailing mo 7 sa 10 na kaso ng COVID-19 sa nasyon, Delta variant, sigon sa Department of Health. Nailing mo ang charge sa baba? Nailing mo, John? May mga 7 out of 10. Pangyari sa Maabaka.
Yan ang kuha na rin. Takabaga. Kung bata sa Bicol Region, ang Delta variant na na-record, susog sa latest na report kan Department of Health, mga tugang 23, 71 variants tabiyaw na sa Bicol as of August 23 and 27. 15 Yuki variant na Alpha, 13, 33 po South African variant na Beta, and 23 were local cases of Indian variant or the Delta variant. Takabaga. Dayan tabi mga tugang ang mga informasyon ta. Ngunyan tabi nga daw. Doktre, I know you want me. Basta Morning, Henry M. Ang DepEd dai na managsusunod na kaan igwa permi face-to-face seminar numerong sutil. Ay, sige daw, ipahanap ta daw ini. Sempon mga seminar pagkasabi nyo may face-to-face na seminar. Dahil mambaga iyan. All right. Bueno, good morning, Tabi. Noarin po, Tabi, giraray mata. Oh, ito. Good morning, Henry. Noarin po, Tabi, giraray schedule mata o number para sa mapabaksin. Ngunyan po nga daw, may schedule ngunyan sa LC3. De po, po aram, kung noarin man susunod. Ano? Kung noarin naman, Tabi, sunod na pag-release kang number para sa vaccination. Kung nakapusay mo, maghabol ka na, baka kayo ang pagkang oras, taan pipiliun ako kung anong daduman sa nakapila, Tabi, 900 na individual. For vaccination yan, baka sa aga. Ay, garo sa aga o sa next day? Angie, no rin ba bakunahan so 900 na makukaangon yan? Angie, mobil? Mobil? Roger? No rin ba bakunahan so 900 na matawan ang kinumber ngon yan? Sa aga tabi, VP. O sa aga. May schedule pang sunod. So, as of now, VP, ito pa sa nasu-schedule na pagluwas. iyo, tat siguro, depende sa vaccine. Ano? Yes. Okay. Sige, Hans, thank you. Mga tugang, Henry Maceda po. Depong personalan, kita naghapot lang. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Nagdadot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakala ko kimanok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, araw kang tusino, longganisa, hotdog, at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian na Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal.
Nong's Meat Shop is located at Market Site Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinele, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 9:03. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Marhay na aga uya po ang detalyes ka na bareta sa lado nasyonal. Pinagakondinar ka na Commission on Human Rights ang pigasabing panlulupig nin sarong baguhan na pulis sa babaeng quarantine violator sa Banwaan kan Mariveles, Bataan. Tinauanin doon ni CHR spokesperson abogado Jacqueline De Guia na bako magkakanigoongon niya na pandemya ang mga gender-based violence na puro mga kababaihan ang biktima. Sinabi niya ang saro ining malinaw na pag-abuso sa puder ka nagkapirang uniformadong empleyado kan gobyerno. Magigirumduman na kinasuhan o kaya inakusaran ang suspect na si Patrolman Elmer Tuazon asin sibilyan na si Barangay Marshal Team Leader Armando Di Maculangan nin panlulupig sa 19 anyos na biktima. Tulos man ipinag-orden ni PNP Chief General Guillermo Eleazar ang investigasyon mantang magkukondukta man sinda o kaya makondukta man ning sadiring investigasyon ang Commission on Human Rights. Alas 9 bareta sa lado nasyonal. Tarabang yan na pinagsururat News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela, sa IT si Richard, and sa Technical Control si Dionapolis. Ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Sangobyon Multivitamins Plus Minerals is the generic